Hi! Today we are going to try Hybrid's Dye Gun Cream, which is a hair dye remover. This cream comes with an activator. Pag binili mo siya, set siya. So this is 350 pesos plus shipping fee pa. The ratio is 1 to 2. So pag hinalo mo siya, 1 part nitong cream and then 2 parts nitong activator. So saktong-sakto naman kasi 50 grams to and then ito 100 grams. Yung cream, which is this one, so para siyang scrub. Pag hinawakan mo siya, may parang maramdaman kang granules. So hindi ko alam kung ano yun. Hindi ko alam kung alin dito yun sa mga ingredients na nakalagay. Wala siyang kasamang instruction, so nagtanong pa ako sa page kung paano siya gagamitin. And then itong activator, amoy bleach siya, like yung powder na bleach. So as you can see, blonde na ako. So ginawa ko yung kanina and I'll just play the clip with voiceovers. And then nakita nyo dun sa clip na I didn't use gloves kasi wala siyang sting kahit ang tagal lang nakababad sa kamay ko, wala talaga. My hair is now dried and sa nakikita ko wala na talagang blue. Dito sa harap may tira-tirang purple na hindi ko na kasi masyado nalagyan kasi bitin. Siguro kasi tinipid ko na yung sa harap. Mas nag-focus ako sa likod kasi yung likod blue pa talaga. Dun sa test strand na ginawa ko before yung video na yun na pinost ng Hybrid, it did remove yung blue ng 15 minutes lang. Pero dun sa clip na pinanood ko, 40 minutes ko binabad kasi nga yung iba, tira-tira na lang yung nalagay ko. If you have this length ng hair or mas mahaba, I suggest na 2 set yung bilhin nyo kasi bitin talaga tong ganito lang kadami. This will only work sa mga semi-permanent dye or yung ready to apply na mga conditioner based na dye. It will not work sa mga box dye or yung permanent dye na may kasamang developer. So it does work on other brand because if mapapanood nyo yung huli kong video na ililink ko dito, I used Colorations hair dye na kulay blue and purple. So it did remove that. So if I would rate yung dryness ng hair ko, wala talaga akong naramdaman na dryness nung nasa shower ako. Parang ako nag-conditioner. Ganun yung feeling nung tinatanggal ko na siya. Pero ngayon dry na, masasabi kong mga 10% dry siya compared sa bleach na 100% talagang di ko na mahagod yung kamay ko. So, I would recommend this method na pangtanggal ng dye compared sa bleach bath. Kasi sa bleach bath, gagamit ka nga ulit ng bleach. And sabi naman ng Hybrid, hindi to bleach-based itong remover nila. So, I would recommend yung bleach bath if on a budget ka. Kasi this is
medyo pricey nga na 350 pero it's really quick and it's really effective lalo na if ayaw mo nang ma-damage yung hair mo ng